Nagpupuri ng poong mahal ang ang kinyang kabutihan. Mapalad ang tumatahan sa templo ng poong mahal. Nagpupuring walang hanggan. Nagpupuring sa iyo panginoon Jesu Kristo sumaiinyo ang panginoon at sumaiyo rin ang maputing balita ng panginoon ayon kay San Mateo Papuri sa iyo, Panginoon. Si Jacob ang ama ni Jose na asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus na tinawag na Kristo. Ganito ang pagpapanganak kay Jesus so Kristo. Si Maria na ang kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. <clears throat> Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuan nagdalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya't ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuloy ang pakasalan si Maria, sapagkat siya ay naglilihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus tapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng Anghel ng Panginoon. ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyupo muna tayong lahat. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at isang mapagpalang gabi po sa ating lahat dito sa loob at labas ng simbahan ng Kiapo. Mas magandang balikan natin, pagnilayan natin ang konteksto at ang tradisyon ng mga hodyo. Para sa mga hodyo, ang kasal para sa mga hodyo ay may tatlong yugto. Unang yugto ay yung tinatawag nating ang pakipag-ugnayan. Mayroon isang profesional na matchmaker ang nag-aayos ng pakipag-ugnayan sa pagitan ng mga magulang ng lalaki at babae. Ang pangalawang yugto, ito ay ang kasalan. Ito ay may bisa ng kasal kailangan nilang pumerma ng kontrata at sila ay itinuturing na bilang mag-asawa. Ngunit, hindi sila nagsasama bilang mag-asawa. Magagawa lamang nila ito pagkatapos ang isang taon kung ang babae ay berhen at pagkatapos naman ng isang buwan kung ang babae naman ay balo. Kaya narinig natin sa Ebanghilyo natin ngayon, bago pa kasalan ni Jose si Maria, na si Maria ay nagdadalan tao lalang ng Espiritu Santo. Dito sa ikalawang yugto, sa yugto ng kasalan, hindi pinapahintulutan ang sexual na relasyon. Sa bangatlong yugto ay ang tamang pag-aasawa. Dito sa ikatlong yugto Pagkatapos ng one year, para observation one year, kapag berhin na ang babae one year muna, after noon, magsasama na sila bilang mag-asawa. Ano ang kinalaman nito sa ating pagbasa ngayon? Ayon sa Mosaic Law, ay humihiling ng pagbato hanggang mamamatay ang isang babae na mapatunayang hindi berhin kapag dinala siya sa tahanan ng kanyang asawa. At ganito ang sitwasyon ni Maria kapag nalaman ng mga tao na si Maria ay nagdadalan tao, si Maria ay hahatulan, babatuhin hanggang mamatay. Ito ay hango mula sa aklat ng Deuteronomo. Kaya sa pagbasa natin sa Ebanghelyo natin ngayon, ayaw ni Jose, na ilagay o ilantad si Maria sa kahihiyan. Ibig sabihin, ilagay si Maria sa isang pabublikong paglilitis para lamang mapatunayan si Maria na siya ay inosente o nagkasala. Kaya itong si Jose ay nagpasya Nahiwalayan lamang si Maria ng tahimik para hindi maparusahan. Pero binanggit sa Ebanghelyo natin ngayon, ang isang katangitanging uh, pag-uugali ni Jose. Si Jose ay binanggit sa Ebanghelyo na siya, ay isang taong matuwid. Hindi dahil gusto niyang ilayo ng lihim si Maria, kundi dahil sa kanyang kababaang loob sa pagsunod at tanggapin ang kalooban ng Diyos. Isinoko ni San Jose ang kanyang sarili nang walang anumang pag-aalinlangan, nang walang anumang kondisyon sa plano ng Diyos. Tahimik niyang tinupada ang misyon na ipinagkatiwala sa Kanya. Inalay niya ang lahat ha? ang lahat ng pagsisikap at itinilaga ang kanyang sarili sa pangangalaga ni Maria at Nesus. Ngayon ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ni San Jose na kabiyak ng puso ng Mahala Berhing Maria. Tinuturoan tayo ng dalawang aral sa buhay. Unang aral, sana nawa tayo ay maging katulad ni Jose na nagtatrabaho ng tahimik at may katapatan sa plano ng Diyos. Magtrabaho tayo ng walang anumang kiliga walang anumang publisidad o walang anumang pictorials. Tanggapin, gampanin natin ang ating mga pananagutan sa Diyos nang hindi naghahangada ng mga parangal, ng gantimpala, nang hindi nag-iisip ng anumang komisyon at papuri at papuri ng ibang tao. Gawin natin ang mga bagay hindi para sa ating pansariling kapakanan, kundi para sa kapakanan ng ibang tao. Tularan natin si San Jose na nagpasya ng lahat sa liwanag na plano ng Diyos at hindi sa kanyang pansariling pakinabang. Pangalawang aral sa buhay na dapat nating matutunan kan San Jose, tayo nawa ay maging tulad ni San Jose na masinop sa kanyang mga paraan at dasal. Kaya maging maingat din tayo sa ating paghusga at kilos upang hindi magdududa sa pangalan, hindi manira ng reputasyon ng iba. Maging mataktika tayo sa ating mga salita upang hindi masira ang pagkatao at ang kribilidad, kribidilidad ng ibang tao. Tularan natin si San Jose sa pagproprotekta, pagtataguyod ng mabuti at buhay ng mga mahal natin sa buhay. Lalong-lalo na yung mga taong ipinagkatiwala sa atin ng ating Panginoong Diyos. Amen.